Sa ulo ng mga balita, dagdag budget sa DOH, hirit ni Binay. Face-to-face classes sa low-risk areas isinusulong. Pag-apruba ng Pangulo sa granular lockdown hinihintay pa, ayon sa Palasyo. VP Leni, muling binatikos ang pandemic response ng pamahalaan. Lagpas 20,000 daily COVID cases, tatlong sunod na araw na. Karateka Junna Tsukii, nagwagi ng ginto sa Cairo. Halaga ng piso, bumaba, kontra Dolyar. LPA, magdudulot ng kalat-kalat na pag-ulan. Magandang umaga, ako si Chinky Mangkukang at ito ang Tribune News on Q. Narito ang mga maiinit na balita ngayong Lunes ng umaga, Setyembre 6, 2021. Nangako si Senador Binay na isusulong nito ang mas mataas na 2022 budget allocation para sa health sector. Ito ay matapos ang pag-apruba ng Department of Budget and Management ng 19 na bilyong piso lamang mula sa proposed 73.99 billion pesos na budget para sa COVID-19 response. Kwestiyon ni Binay ang malaking pagtapya sa budget para sa Department of Health na nagsisilbing frontliner ng bansa sa paglaban sa pandemya. Sinabi ni Binay na dapat paglaanan ng pondo ang ahensya at programa na may kinalaman sa paglaban sa pandemya. Nangako rin ng senador na itutulak niyang maibigay ang naunang hiling ng budget o kaya'y mas tataasan pa ito. Sa budget deliberation sa House of Representatives ng Huwebes, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na 19.68 bilyong piso lamang para sa kanilang COVID-19 response programs ang inaprubahan ng DM. Ayon kay Duque, sa hiniling nilang 73.99 billion pesos na pondo, 50.41 billion pesos dito ay nakalaan para sa Special Risk Allowance or SRA at iba pang benepisyo ng mga healthcare workers. 9.9 billion pesos naman para sa DOH hospitals. 6.6 billion pesos sa pagkuha ng mga bagong vaccinators, 1.2 billion pesos sa pag-hire ng mga disease surveillance officers, 4.4 billion pesos para sa oxygen, at 1.5 billion pesos para sa iba pang mga pangangailangan. Sinabi pa ni Duque na ang pagtapya sa kanilang budget ang dahilan kung bakit hindi na isinama ng DOH ang allowance o benepisyo ng mga healthcare workers sa kanilang 2022 proposed funds. Binanggit naman ni Binay na ang dapat kaltasan ng budget ay ang anti-insurgency arm ng pamahalaan. Inihalimbawa ni Binay ang pagtapyas sa budget ng Research Institute for Tropical Medicine or RITM, ang main COVID-19 testing center sa bansa, sa 170 milyong piso para sa 2022 habang ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, NTF-ELCAC, ay may 29 na bilyong piso o 10 bilyong piso na mas mataas pa sa 2021 budget nito. Ang Duterte administration ay humihingi ng 5.024 trillion pesos budget para sa 2022 National Expenditure Program. Isang mambabatas ang nagsusulong na ituloy ang partial at limited face-to-face classes sa mga lugar na may mababang kaso ng COVID-19. Umapila si House Assistant Minority Leader and ACT Teachers Representative Franz Castro sa pamahalaan na simulan na ang in-person classes sa mga low-risk areas. Upang makaiwas sa pagpalo ng impeksyon sa mga paaralan, iminungkahi ni Castro na i-monitor ng mga eskwelahan ang mahigpit na implementasyon ng minimum health protocols kabilang ang pagsusuot ng mga mask at face shields. Maaari rin aniyang limitahan lang sa 15 ang bilang ng mga estudyante kada classroom at 2 hanggang 3 oras na klase lamang ang pasok na 2 o 3 beses kada linggo.
nakatakda ng magbukas ang school year 2021-2022 sa Setyembre 13 sa ilalim ng blended learning setup. Sinabi ng Department of Education noong Huwebes na may 120 paaralan na silang inihanda para sa implementasyon ng physical classes, ngunit hinihintay pa ang pag-apruba ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nauna nang pumayag ang Pangulo sa in-person classes noong Enero, ngunit binawi rin ito kalaunan dahil sa pagpasok ng mga bagong coronavirus strains sa bansa. Ilinaw ng Malacanang noong Linggo na wala pang inaaprubahan si Pangulong Rodrigo Duterte sa bagong quarantine responses. Ito ang naging tugon ng Palasyo matapos ang naunang pahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez na isa sa ilalim ang Metro Manila sa granular lockdown. Sinabi ni Lopez noong Sabado na kinatigan ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases or IATF ang mungkahing granular lockdown na unang susubukan sa National Capital Region simula Setyembre 8. Ngunit iginiit ni Presidential Spokesperson Harry Roque na wala pang inaaprubahan ang Pangulo. Ang Pangulo ang magdidesisyon kung papayag ito sa quarantine responses na rekomendado ng mga ahensya ng pamahalaan na nasa IATF. Inanggit ni Lopez na ang granular lockdown ay limitado lamang sa mga lugar gaya ng barangay at kalye na may mataas na kaso ng COVID-19. Ang mga lugar na di kabilang sa granular lockdowns ay maaari nang buksan sa kalakalan at negosyo sa ilalim ng mga guidelines na ibibigay ng IATF. Sa ilalim ng nasabing mungkahi, ang mga authorized persons outside residence or APOR lamang ang papayagang makalabas sa mga lugar na mag-granular lockdowns, ngunit di sila papayagang makabalik hanggat di inaalis ang granular lockdown sa lugar. Ang Metro Manila ay nasa Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ hanggang bukas, gayon din ang Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Magbabalik ang Tribune News on Q matapos ang ilang paalala. Magpabakuna kayo. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Magandang araw mga katribo! Narito na ang mga makakasama nyo tuwing umaga sa programang Gising Na. Roy Pelovelo, Comfy Manalo, Chinky Mangkukang, Vernon Velasco, Kim Sancha at Chirk Balagtas. Abangan ang programang Gising Na mula alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa Facebook page ng Daily Tribune. Ilabas ng mainit na kape at samahan kami sa inyong pag-almusal, mga katribo. Sama-sama natin alamin ang mga natatagong istorya sa mga latest na kaganapan sa loob at labas ng bansa. Simulan ang bawat umaga with good vibes sa mga informative and recreational segments dito sa ating programa. Maaari niyo rin ibahagi sa amin ang inyong opinion via Daily Tribune Facebook page at Tribune Now sa YouTube. Makichika na rin sa latest showbiz happenings mga katribo. Kaya naman, magkita-kita po tayo mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at magsama-sama po tayo sa Gising Na! Magpabakuna. Nagbabalik ang Tribune News on Q. Muling kinwestiyon ni Vice President Leni ang pandemic response ni Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng pag-alis nito ng travel restrictions sa kabila ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa bansa. Sinabi ni Robredo na dapat ay data-driven ang mga ipapatupad na polisiya ng pamahalaan. Nagtataka rin anya ito kung bakit inalis ng Pangulo ang travel restrictions gayong lumulobong muli ang bilang ng mga nagpopositibo sa COVID. Nauna nang inalis ng Pangulo ang travel restrictions sa mga bansang India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, Oman, Thailand, Malaysia at Indonesia. Pinanatan din ni Robredo ang anyay misplaced budget priorities ng administrasyon, partikular na ang di pagsama sa special risk allowance ng mga healthcare workers sa proposed 2022 budget ng Department of Health. Sa
Sa proposed budget ay may 170 milyong pisong pondo lamang ang pangunahing COVID-19 testing center sa bansa na Research Institute for Tropical Medicine. Sinabi pa ni Robredo na pilit pang pinagtatakpan ng Malacanang ang aligasyon ng pagbili nito ng mga overpriced medical supplies at questionableng transaksyon sa supplier nito. Noong Webes, sa kanyang public address ay kinumpara ni Duterte ang presyo ng binili nilang personal protective equipment sa anya ay mas mahal na bili nito noong administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Sa ikatlong sunod na araw ay nagtala ang bansa ng lagpas sa 20,000 dami ng mga bagong nagpositibo sa COVID-19. Kahapon ay naiulat ng Department of Health ang dagdag na 20,019 na COVID-19 COVID-19 infections. Ito ang nagpaangat sa total na caseload sa bansa sa 2,080,984. Ang active cases sa bansa ay nasa 157,438 kung saan 72% nito ay mild, 3.4% ang asymptomatic, 1.4% ang malala, habang 0.7% naman ang nasa kritikal na kondisyon. Umabot naman sa 20,089 ang bilang ng mga bagong gumaling para sa kabuoang 1,889,312 recoveries. May nadagdag na 134 na bagong nasawi kung saan ang kabuoang COVID-19 death toll sa bansa ay nasa 34,234 na. Ang positivity rate ay nasa 27.5% mula sa 73,472 individual na natest noong Setyembre 3. Sa balitang pampalakasan, nakapag-uwi ng gintong medalya si Filipino-Japanese Karateka Junna Tsukii matapos ang kanyang matagumpay na kampanya sa Karate 1 Premier League in Cairo, Egypt. Wagi ang pangbato ng bansa sa final nang ma-upset nito si Egyptian Bet Rashi Arig sa 2-1 sa women's minus 50 kg division. Naging madikit ang bakbakan ng magkatunggali kung saan nagtabla pa ang dalawa sa 1-1 palapit sa pagsasara ng match. Nakatsyempo si Tsukii ng yuko o isang puntos na ibinibigay sa suntok sa ulo o katawan may 6 na segundo na lamang ang nalalabi. Bago makarating sa championship round, tinalo muna ng 2019 Southeast Asian Games gold medalist sina Alexandra Grujic ng Austria, Jorgeli Salazar ng Venezuela at isa pang Egyptian na si Reem Ahmed Salama. Manatiling nakatutok, magbabalik ang Tribune News on Q. Kayo ay nakatutok pa rin sa Tribune News on Q. Samantala, sa pagsasara ng stock market noong Biyernes ay bumaba ang halaga ng piso kung saan natapos ito sa 49.84 pesos kumpara sa 49.83 noong Huwebes. Narito naman ang iba pang presyo ng palitan. Dumako naman tayo sa balitang panahon. Namataan ang isang low pressure area or
LPA may 190 kilometers west-southwest ng Basco, Batanes, habang isa pang LPA ang nakita sa layong 465 kilometers east ng Guian, Eastern Samar. Ang mga nasabing LPA ay magdudulot ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa bahagi ng Eastern Visayas, Caraga, Batanes at Babuyan Islands. Samantala, ang Metro Manila at kabuuan ng bansa ay makakaranas ng maulap na kalangitan at isolated rain showers dulot ng localized thunderstorms. Tumikat ang araw kaninang alas 5:44 ng umaga at lulubog mamayang alas 6:05 ng hapon. Ang temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. At yan ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Ang Tribune News on Q ay nais magpasalamat sa mga sumusunod. The SM Store, Araneta Center, Department of Tourism, MG Motors, Haina Motors, Security Bank, at kay Overseas Community Affairs Council Member Alan Lin ng Republic of China para sa kanilang suporta. Muli, ako si Chinky Mangkukang at ito ang Tribune News on Q. Magandang umaga. Catch the latest news on our website tribune.net.ph and follow us on Facebook, Twitter, and Instagram. You can also subscribe to our YouTube channel, Tribune Now. The Daily Tribune is one with the nation in facing the COVID-19 crisis, and in line with this, the Daily Tribune Digital Edition and Press Reader is now available for free online. You can also download the Daily Tribune app on Apple Store for iOS users and Google Play for Android users to get the latest and most comprehensive news online. Daily Tribune is also inviting everyone to join its community Viber Katribu to get updates on the freshest and hottest news and entertainment stories of the day. Tarcito emoticons are also available on our community Viber. Just click on the link in this video to join. Kamusta na? Nandyan ka pa ba? Wala na yatang ibang magagawa kundi tumawa. Nandyan pa ba? Mga alaala, ang tanging bagay na naiwan sa ating dalawa. Huwag nung paikutin ang isa't isa. Lahat ng bagay ay malinaw na. Di na rin kailangan pagpilitan pa. Di mo na kinakailangan.
na